Magandang araw. Bawal ba ang hazing? Under this law, yung anti-hazing law, sabi ng batas, Meron hindi ba bawal. tayong government agency or government group na Ang naka-assign? pinagbawal is only the infliction of physical Pero injury. nakikita natin na talagang kung meron man tayong batas, bakit ngayon ay tuloy-tuloy? Oh, yeah, Usapan natin itong may kinalaman tungkol sa martial law. Oh, yes. Usapan natin yan. Nako, sikat na sikat to ngayon dahil 'di ba Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. At syempre magandang tanghali, gabi at madaling araw man saan man lupalop kayo ng mundo naroroon. Dahil syempre napapanood din tayo sa Facebook. Yan, ako Sir Sunny, kaya talagang aabangan tayo ng ating mga viewers. At saka talaga naman maraming nanonood, nakikinig sa atin dahil ito hindi lamang nationwide kundi worldwide pa, lalong-lalo na yung mga OFWs. Pero naninibago ka siguro, no? Bago po yung partner ko kasi. Bago po yung aking partner. Magandang partner naman. Si Sunny Casulla po ito. Dire-diretso na po tayo dahil medyo matagal tayo na hindi ho natin nakasama yung ating panauhin. May higit kumula siguro may isang buwan. At ngayon ay muli po kami nababalik sa pinalawak nating programa sa DZRH News Television sa Radio Worldwide. Kaya ngayong hapon ay nais natin batiin muna natin yung ating mga kababayan. Magandang hapon po sa inyo lahat. And likewise, magandang hapon sa ating panauhin ngayon si Teka lang, naku, bago natin ipakilala, naku, may nabalitaan ako tungkol sa attorney na yan eh. Bakit? Ano naman Meron daw tawag sa kanya eh. Oo, mukhang alam mo na. Noon, ang tawag sa kanya, Attorney Pogi. Yun, Attorney Pogi. Sa ngayon, introduce natin siya, mas poging-pogi. Ayan, si Attorney Mas. Mark Hello po, Boss Sunny and Mabel. At sa lahat po ng mga listeners natin, viewers natin sa DCRH, lalo na sa Legal Minds. At syempre, welcome na naman po kayo dito sa isa namang palatuntunan, Legal Legal Minds. Minds. Okay? At ngayon po ay isa sa mahalagang pag-usapan natin, Attorney. Dahil mainit na mainit ito ngayon. sobrang mainit Hanggang yan. sa matagal na po ito, hindi mawala-wala, hindi matapos-tapos ang isang ito, tuloy-tuloy na nadadagdagan yung mga nagiging biktima ng hazing. Lalo na ngayon, di ba, na nadagdagan na naman ang biktima. Sikat na sikat ngayon ay ang kay Horacio Castillo. Yun sa UST. Oo, UST law student. Kasi yung mga fraternities kasi, nandyan yan sa ating tradisyon. Lalo na sa mga law schools. Kasi pagka law school kasi, mostly sa lahat ng mga law schools dito sa Pilipinas, may fraternities. Bakit may fraternity? Okay. Sabi nila, for brotherhood. Okay, brotherhood, and of course, pag brad mo yung isang tao, pag may senior sa'yo, yung senior will support you sa mga studies mo. For example, mga notes, mga tips kung paano magtanong yung isang professor, mga questions in how to answer the questions. May tinatawag na kuya ka. Kuya. Okay. We say kuya, that's a property in layman's term, brotherhood. Kasi when you say organization kasi, that is one of your constitutional right. When you say constitutional right, bawal na may batas na ipagbawal ang fraternity. Pero attorney, dahil ang topic natin ngayon ay anti-hazing law. Yes, Siyempre, ano ba yung anti-hazing law na yan? Yung anti-hazing law is actually in relation to right to organization. Okay. Ang tanong dyan, is hazing legal or is hazing illegal? Bawal ba ang hazing? Under this law, yung anti-hazing law, sabi ng batas, hindi bawal ang hazing. Hindi bawal ang hazing. Ang bawal pag nag-inflict ka ng physical injury sa mga applicants or mga neophyte. But hazing per se is not bawal. That's why, palagi kong sinasabi na itong batas na ito walang ngipin. Kasi dami na biktima, but hindi bawal ang hazing. Ang pinagbawal is only the infliction of physical injury or na may epekto sa physical injury up to the death or mutilation, matanggal yung kamay, mabulag. So that is part of, yun ang pinagbawal. But hazing per se is not bawal. Like for example, papahiyain mo yung isang tao. For example, isang aplikante na maging brad. O sige, magdamit kang pamabae. That is actually part of i-embarrass mo, part of subject to humiliation ng isang aplikante, isang neophyte. That's part of hazing. And hindi bawal yan.
sa batas na to. Ang pinagbawal sa batas na to is only the infliction of physical injury. Pero nakikita natin na talagang kung meron man tayong batas, bakit hanggang ngayon ay tuloy-tuloy yung mga pangyayaring ganito? So because of lack of, tinatawag na lack of education sa mga applicants. Kasi actually, based on my experience, I'm also a member of a fraternity. Okay? I'm also a member of a fraternity. Based on my experience, yung mga matatapang or ipakita nila sa mga senior brads na kayang-kaya nila, the more napapaluin sila. So, ang technique dyan, alam mo ba, Boss Sunny, ang technique dyan, hindi ka pa tinamaan, sabihin mo, aray, Finish ka na. kahit wala pa, agay. Ganun yan. Aaray ka na. Oo, Aaray ka na. Para at least, parang dahan-dahan lang ka lang papaluin. Oh, yun yung style dyan. Yan ang style Kasi dyan. the more na matapang ka, the more na mayabang ka, na kayang-kaya mo yung mga palo nila, maliit lang yan, the more na papaluin ka. Okay. So dito muna tayo sa right to organization kasi this is in relation to anti-hazing law. Pwede ba ang Congress na magpasa ng batas na ipagbawal ang sororities with respect to the ladies or fraternities with respect to the gentlemen? Pwede ba ipagbawal yon? Hindi pwede yun. Because sabi ng ating saligang batas, right to organization is a constitutional right. When I say constitutional right, kung may isang congressman dyan na magpasa ng batas na ipinagbawal ang fraternities, it can be declared as unconstitutional. Because that is part of our organization. Ano ba yung moral lesson? Ano bang philosophy with respect to organization? We have to study that in our previous, sabihin natin na 1,000 years. You feel safe kung may kasama ka. Like for example, sa dati, yung sa mga forest before, di ba? Wala pang, hindi pa ito develop. May mga forest. Kung ikaw lang mag-isang maglakad dyan, hindi ka feel safe. Unless kung kasama ka sa mga tribo. Meron kang kabrad. Oh, di ba kasi may mga tigre diyan, mga leon, so may ahas. So pag marami ka, feel safe ka. So yun actually is the philosophy of fraternities and sororities. Kasi you are, for example, you are from the province. You want to enter law schools. So sino bang magturo sa iyo? Yung mga professor na yan, mga fraternity brads din, mga member ng sororities. So paano ka bigyan ng tips? So ito yung philosophy ng fraternities. Another, like yung mga labor. Bakit may mga labor union, mga ganyan? Because they feel safe kung marami sila. Compared kung ikaw lang mag-isa. So yun ang purpose. But this hazing, kailangan pwede ipagbawal ang hazing. But ang word na ginamit ng batas, anti-hazing law. But actually, there's no anti-hazing. It's only regulation of hazing. So, ibig sabihin, merong... Mali ang batas. Mali ang batas kasi anti-hazing, yun lang ang titulo. Title ng batas. Title. Anti-hazing law. But kung basahin mo yung batas, there's no hazing is not prohibited. So, ang batas dapat hindi anti-hazing. Anti-hazing law, dapat regulation of hazing law. So, wala po sa batas. There is no yung such thing hazing. as bawal ang hazing. Bawal. Ang pinagbawal is only the infliction of physical injury. So, ano ba itong hazing? Like initiation. Yung say initiation, Ano bang ginagawa dyan, attorney, Actually, kapag may initiation rights na tinatawag? ito yung tinatawag na requirement bago ka maging membro ng isang organization, isang fraternities. May sinusunod ba dyan, May- attorney, na process? May mga process Or- yan. May mga process. For example, under this law, anti-hazing law, may tinatawag na 7-day notice rule. When I say 7-day notice 7 rule, day. you have to inform the schools na may initiation na gagawin. 7 days before the actual hazing. 7 days. And in that notice, may tinatawag na kailangan sabihin doon ang period of hazing. Not more than 3 days. Meron silang tinatawag na accreditation. Siguro Yes. dapat, bago nila itayo yung kanilang organization, ipaalam muna sa university or state colleges na meron silang ganitong Iba yun. fraternity. We say accreditation, dadaan sa isang universities or dadaan sa SEC, is only with respect to the juridical personality of an organization. Iba yun. We say juridical personality of an organization, kailangan, for example, you want to file a case. Sino ka ba? Kailangan, yung organization mo is recognized or registered sa ating batas. That's why may tinatawag na registration. But ang sinasabi ng anti-hazing law is not registration because if you have an organization, it is presumed that it is registered. Okay. So in this case,
ang anti-hazing law, una, kailangan may period, not more than 3 days. Pangalawa, yung notice na yan, nakalagay kung sino yung mga neophytes. Kailangan nakalagay doon. Okay? And pangatlo, yung notice na yan, kailangan may undertaking. When say undertaking, promise that there should be no infliction of physical injuries. Requirement yun. And pang-apat na requirement, yung school, mandatory, it is the function of the school to give at least 2 representatives in the hazing. Sa initiation rights mismo, kailangan may 2 representatives sa school na pupunta doon. Ano bang trabaho ng 2 representative na yan? Tagatingin. Na i-ensure na wala talagang physical injury. So yun lang ang trabaho. Yun lang ang sinasabi ng batas about hazing. So ibig sabihin, ang bawal is only the physical injury. So pwede kang papahiyain, pwede kang pasayaw-sayawin, padamitin ng babae, padamitin ng panlalaki, or anong gagawin mo kahit hindi ka marunong sumayaw, pasayawin ka in public. Yung isang fraternity diyan sa may Menjola ang ginagawa, lahat ng kwarta mo sa bulsa, tanggalin, gawin kang beggar. Mag-beggar ka doon. For example, dapat 100 pesos. Kung kulang, for example, ang nakuha mo sa daan is only 50 pesos. So kulang ka na 50. So 50 ang palo yun. Yun ang magiging kapalit. Yun ang kapalit yun. Pero attorney, ano bang purpose talaga ng hazing? Bakit kailangan kapag sumali ka sa fraternity, meron hazing? Actually, that's tradition. Tradition na mahirap tanggalin. Except kung may batas na ipagbawal ang hazing. Because the law is anti-hazing, but hindi bawal ang hazing. Parang may iba. May diba? conflict. May conflict kasi ang batas, ang titulo, ang title ng batas, bawal ang hazing. Anti-hazing. Hindi ba pwedeng baguhin yung tradisyon by a provision kung sakasakaling katulad nito sumusobra naman ng pangapangyayari? Like for example, in the tradition, kailangan yung batas, the Congress, the senators or the congressman should review the law. Kasi may lapses ang batas. In fact, anti-hazing tapos hindi pala bawal ang hazing. Di ba? So, ibig sabihin ba niyan, attorney, mahina tong batas natin Walang kaugnay ngipin. dito sa anti-hazing? Walang ngipin ang batas. Bakit walang ngipin ang batas? Sabi dyan, anti-hazing, pero kung basahin mo, an act regulating hazing. So, an act regulating hazing, ang title is bawal, but kung basahin mo yung batas, is just to regulate hazing, meaning to control hazing, control the damage. Kung kulang ang ngipin na sinasabi mo, attorney, Kailangan baguhin yung batas. Ano ang dapat karagdagang ngipin para mas maging mas matibay? Kailangan talaga may batas na pinagbawal ang hazing. Halimbawa? For example, bawal yung mga palo. Bawal yung papapahiya. Kasi yung papahiya, yun ang sa umpisa, up to violence na eh. So, attorney, dyan pala sa batas natin, hindi in-elaborate kung ano lang yung yes. So, hindi sinabi doon na bawal ang hazing. Bawal yung ganito, So, pwede lang yung ang ganito. bawal lang is only infliction of physical injury. But ang problema kasi, pag if you apply for a fraternity, ang tawag sa'yo, you are a slave. So, kasi member ako ng fraternity, I'm already your master, you are just a slave. If you're a slave, ano sasabihin ko sa'yo, sundin mo. So, so in that case, that's part of hazing. May public humiliation. So, kailangan ipagbawal din yan. Kasi doon ang umpisa, kasi if you are subject, you control a person, doon mag-umpisa ang physical violence. O, di ba? Slave ka eh. So, pwede kita sampalin. You are the slave, so pwede kita paluin. So, So, yun ang may dapat infliction na na dun. kailangan baguhin. Yun ang dapat baguhin. Yung mga ganong provisions yan. na yun, ipasok doon para mas matibay, mas matalim ng ngipin. Yes, so ang kailangan ngipin. yung batas na yan, i-review. Of course, dapat walang batas na ipagbawal ang tinatawag na fraternities, organization, because that is one of our constitutional right. Right yan ng bawat Pilipino to have an organization. In fact, hindi lang constitutional right yan being a person, being a human being. Kasi kahit wala pang government, ang buong mundo, lahat ng tao may organization na yung nag-umpisa sa mga tribo, nag-umpisa sa mga yung mga kapamilya-pamilya. Family is actually part of fraternity. Because we are family, we join together, it means we are more safe compared kung ikaw lang mag-isa. So that is the philosophy of fraternity. That is the philosophy of sorority or organization. Ang problema, may sumama na tradisyon na parang mas hindi maganda. Pumunta sa violence kasi sabi nila pag napalo ka daw, mas loyal ka sa isang fraternity. Hindi naman ganun eh. In fact, kailangan i-review to na pwede naman maging member ka na isang organization without violence, without humiliation, without na yung aplikante mo
gawin mong slave bago maging membro ng isang fraternity. Parang, kasi actually, may nangyaring tinatawag na gang rape. Gang rape sa mga sororities. May ganun. Why? Hindi na imbestigahan na may mga sororities dito sa Pilipinas, yung mga sisterhood, but actually yung aplikante nila subjected to gang rape. And hindi pa natin wala pang lumabas yan. But I'm sure mayroon yan. Why? Bakit may ganun? Kasi walang batas na pinagbawal ang hazing. Now, we say hazing is a requirement to be member of a fraternity. You can be a member of a fraternity, you can be a member of that sororities without any hazing. Just purely, sige, i-test ka lang. Based sa talino mo, kung matalino ka, o say exam, mag-take ka ng exam. Kung pumasa ka dyan, okay, membro ka na. O, pwede naman. O, di ba? Pero bakit, attorney, nababanggit natin dito ang Kongreso, sa tinagal-tagal nito, wala man lamang makaisip na isa man sa mga congressman natin, representative. Ang problema ng Pilipinas, kailangan muna na may mamatay bago mag-aral. Mahigit ng 22 mga biktima ng hazing. That's why yung word in aid of legislation, investigation in aid of legislation, ibig sabihin doon, alam mo ba yung philosophy niyan? Dapat muna may mamamatay bago may batas. Kasi imbestigahan pa bago ang batas, di ba? Di ba mas maganda kung batas muna para maiwasan yung... Oo, yun ang dapat. The problem in the Philippines, kailangan muna may masagasaan sa isang daan, bawal ilagay doon, bawal tumawid. O, di ba? Parang gusto nila makakita muna ng milagro. Bago yun. Pero attorney, kung legal to, di ba? Kung nasa batas to, meron ba tayong government agency or government group na naka-assign para man lang ma-monitor yung mga activities na ganito ng mga fraternity or sorority? Walang ganun. Actually, yung government assigned dito for the purpose of registration ng isang fraternity is the SEC. So, i-registered mo yung isang fraternity, isang organization sa SEC, and the SEC will register it, provided that yung organization na yan, yung fraternity na yan, hindi mag-violate ng batas. So, ang purpose ng fraternity is brotherhood, but ang purpose ng fraternity is to sell shabu. Ayan, pabawal yan. Because just in violation of the law. So, yun ang purpose, SEC, but the SEC is only for purposes of registration. Pero parang sa ngayon, attorney, marami na nangyaring ganyan, hazing. And sabi mo nga, kinakailangan dito, SEC lamang para ma-registered sila. Bakit parang tahimik ang SEC para baguhin ito? Kasi ang role naman ng SEC is purposes of registration. But the implementation of the anti-hazing law is not the jurisdiction of the SEC. It's the jurisdiction of the law enforcer. Law enforcement agency. Ano yun? NBI, yung kapulisan natin, yun ang role nila. Kasi this is a crime. Criminal law. Pero kahit attorney, dapat kumilos din sila dyan kahit papano. Nagpaparamdaman lang sila na parang mayroon ng nalalabag na batas. For example, I want to form an organization, I want to form a fraternity. Gagawala ako ng bylaws, articles of incorporation, isubmit natin sa SEC, magbayad tayo ng filing fee, then the SEC will just read your form. O sige, walang batas na labag. O sige, registered. Ano lang yun Not profitable organization. Yan lang ang trabaho ng SEC. But with respect sa hazing, with respect sa mga ganyan, so that's for the law enforcement officers. Katulad niyan, attorney, may mga namatay na sa hazing. Bakit kaya hindi pa minomonitor yan, di ba, ng mga law enforcement agencies? Bakit hindi nila, kumbaga, hawakan sa leeg na bawal yan? Di ba? Kasi may mga namatay na Ang bawal ang pagpatay ng tao. Ang bawal ang pag-inflict ng physical injuries. But the organization itself is not bawal. Ang problema, in this anti-hazing law, may mga grupo, for example, if you are a fraternity branch, you can be liable of hazing if you actually participated in the infliction of physical injury. But the mere fact that you are only a member, you cannot be liable. Yung nandun lang sa initiation. The mere fact that you are present, katulad kang ginagawa, ang trabaho mo dala ng pagkain, ang trabaho mo, parang angel ka ng mga new fights. Si angel, kaya mo yan. May isa namang, ang tawag sa isa, devil, taga-palo. Yung isa naman, taga-encourage, kaya mo yan. So yung mga ganyan, he or she can be liable. Because the mere fact that you are present in that initiation rite
is a prima facie evidence that you participated in the At infliction number one of is physical the injury. Attorney, paano naman yung sa case ni Horacio Castillo? Di ba sinasabi doon na si John Paul Solano, yung nagdala sa kanya sa Chinese General Hospital, wala siya nung nangyari yung initiation rites. Oo. Pero dumating siya doon after na. So liable pa rin ba siya doon? Kung ang sabi nyo nga kanina, ang liable lang kung sino yung nandun nung initiation rites. So, ang tanong dyan, ano ba yung initiation right? Ang initiation right lang ba is the act of inflicting physical injury? Yun lang ba ang initiation right? Kasi ang sinabi niya, wala daw siya sa initiation right. So, we have to define what is initiation right. Yung initiation right is the fact of inflicting physical injury. How about yung papahiyain yung tao? How about yung pagkatapos na infliction of physical injury, may mga sasabihin pa mga rituals ng mga brads, gano'n. Is it part of initiation rites? Yes, that's part of initiation right. The mere fact na kinuha niya yung bangkay, dinala sa hospital, ibig sabihin, nandun siya. Nandun siya. Pag nandun siya, prima facie evidence that he participated in the infliction of physical injury. Katulad niya, attorney, last question ko lang ito. Ano na ang mangyayari dito sa mga ganitong uri ng kaso ng hazing na mayroong namamatay na? Pag na namamatay, of course, mag-investigation muna. Kasi ang sabi ng batas, pag nandun ka, liable ka, principal. Kahit wala ka doon, if you are an officer, you are an alumni, but you are part of the planning. Sa pagplano pa lang ha, kahit wala ka doon sa initiation, you can be liable. Kahit hindi ka nag-inflict, basta ikaw yung nagplano kung anong gagawin mo. Anong gagawin doon sa mga brads mo doon. Sayang, attorney. Ang ganda ng pinag-uusapan natin dahil ito yung napapanahon tungkol sa At ang hazing. dami kong Pero natutunan kay maikli ang attorney. oras natin Sa mga susunod na pagkakataon, marahil mapag-uusapan natin yes, ito. yes. Para may guide natin ang Congress Okay, na okay. kailangan baguhin ang mga provisions natin ng mga batas tungkol sa hazing. Hazing. Anti-hazing. Anti-hazing. Yan, ha? Anti-hazing, but actually is regulation only of hazing. Hazing. So dito po mga kaibigan, nagtatapos pansamantala ang ating isa na namang episode na talagang pinanunood at sinusundan ng ating mga kababayan, hindi lamang dito sa buong Pilipinas, worldwide. At syempre, bago tayo magpaalam, saan ba namin kayo pwedeng huntingin, Yes. attorney? Saan Yes, namin kayo pwedeng kontakin? Mga followers natin sa DCRH, pag may problema kayo sa batas, you can call me and ask for meeting appointments sa numbers na 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. Or sa Facebook page po natin, I think we have already 100,000 or more followers. So just message me sa facebook.com/Mark Tolentino Law. I repeat po, facebook.com/Mark Tolentino Law. Or sa Skype po, hanapin nyo lang po Mark Tolentino Law. Nandun po tayo sa Skype. Maraming salamat. Attorney. At syempre, tayo din, pwede nyo rin po kaming i-follow. Ayan, para masundan nyo po ang aming programa. I-follow nyo lang po ang DZRH News Television at DZRH Manila. At ayan na, dito na nagtatapos ang aming programa. Kami po inyo nakasama. Ako po naman si Sunny Casulia. At ako naman po si Mavel Arive dito sa ating programang Legal Minds!